So yun, Gagambino pa rin. What's up sa inyo? Good morning or good evening sa inyong lahat. So maglalaban tayo ng malaking gagamba ngayon. Yung tigre natin dati na tinalo yung pulang malaki. So ito pa, ito lang yung picture, no? Yan, reference lang. And yung mga kalaban niya ay ito, yung yan, yung picture na yan, yung malaking gagamba natin, no? So ito, baba mo baby. Yan, ito siya, yung tigre. Ito, yung nanalo dati. And ang mga kalaban niya ito. Ito siya. Uy, tumangay pa sa aking gagamba. So makikita natin dito ngayon kung kakayanin ba nito. Kung sa size, ito kasi medyo malaki talaga. Oh. Ayan. Oh. Malaki. Tapos medyo bago pa, no? Pero ito naman kasi tested naman na. So sa size difference 9 to. Wala kasing kamatch pero gigame natin. So pero mga Gino, nasa sa inyo kung saan kayo. Kung doon kayo sa ito, yung pula na yan, size 10 yan. Dito naman kayo sa kabila, size 9. Sa kaha pareho. Sa taba ng paa, medyo lamang lang unti siguro yung tigre. Kasi alam naman natin medyo makapal talaga yung paa nun. And haba siguro kuha ng pula. Pero rest almost identical. So post nyo yung video katulad ng sinasabi ko. Pakita nyo sa kasama nyo, pakita nyo sa kaibigan nyo. And pag may napili na kayo, game natin. So ito, natin. Ito yung tigre, oh. Pakita natin, para makita nyo rin paano maglakad yung tigre. So yan. Ayan, ito naman yung pula. So unahin natin yung pula kasi ito yung mabilis-bilis, no? So ito yung pula. Yan. And ito naman yung tigre. Ito. Malalaking gagamba na to. So good size to. Ito naman isa pa OS na. May game. Uy. Iba talaga kumagat to. Malakas. Kayanin kaya nitong pula. Hop. Parang espesyado ata itong pula. Uy. Patay yung pula ata. Tigre. Iwan ko lang. Kagatan sila, no? Uy ka. Ano, kagat. Uy. Nyari. Stick yung kinagat ng tigre. Stick pa rin, no? Oh. Disgrasya ka bata. Disgrasya ka talaga bata. Disgrasya. Nakakawala pa kaya ito pag kinagat. Disgrasya, no? Stick. Lakas pa naman ng balik niyang gano'n, no? Wala na. Kinumot niya na. Yan, ang laki ng tama, oh. Ayan, oh. Nadidiban din yung pula. Grabe kumagat yung tigre. Ang lakas kumagat. Yan, nagagamot, oh. Na-damage, ah.
Uy, hindi niya ginagalaw. So, tingnan mo natin mga G kasi kung kinagat niya to at gagalaw to, makakawala. Pag di niya pa kinagat to, kukunin natin, no? Ngayon pa lang pala tumayo, hindi pa tumatay. Tingnan natin tuloy mga G, no? So, tabi ko na to. Kasi alam naman natin mangyari dun sa kabila. Nakasapot talaga siya. Try ko mo. Dali. Tabi ko muna tong isa. Dan ka muna. Kasi to. Tingnan yung maigi to. Yan. So, no way na kasi na makakawala to. Ayan, no? Kaagatin na lang siya. Papatayin siya. Stick kasi kinagat niya, no? So, labas na natin siya. Tanggalin na natin sa stick. Buhay pa to. Stick lang talaga yung kinagat niya, no? Ano? Pero parang na-damage din, ah. Ah, laki pala ng tama na ito. Oh. Nagdibdiban sila noon. Ayan, no? Patay talaga, oh. Pero mabubuhay pa to. Damage talaga siya, oh. Ayan, oh. Wala, oh. Kung hindi ko to babasain mga G, mamatay na lang to. Pero hindi ko pa alam kung mabubuhay pa to, no? Medyo napuruhan siya. Ayan, no? So, yun lang. Maraming salamat po sa panonood. So, sana nag-enjoy pa rin kayo. Again, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo. And hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated, no? Sa mga i-upload natin. And yun lang. Maraming salamat po sa panonood and Gagambino.